Nakataas na ang signal number 5 sa silangang bahagi ng Babuyan Islands, bunsod ng super bagyong Egay. 30 probinsya, pati ang Metro Manila, ang inilagay sa signal number 1 hanggang 4. Ano-ano mga lugar nga ba ang tutumbukin ng super bagyo? Alamin natin yan. Kasama si PAGASA Weather Forecaster Obet Badrina live mula sa Quezon City. Magandang gabi po, Sir Obet. Magandang gabi, Miss Gretchen. Magandang gabi ho, Miss Cheryl. Magandang gabi sa lahat ho ng mga tagapanood natin. Obet, nasaan na ang super bagyo at ano-anong lugar ang tutumbukin nito? Sa ngayon nga huli nating namataan yung sentro ng mata ng bagyong Egay. Nandito siya sa may layong 190 km silangan ng Aparri sa Cagayan. At base sa ating pinakahuling track, posible ho na ang tumbukin nito itong bahagi ng Babuyan Island. So hindi natin inaalis yung posibilidad na magkaroon ito ng landfall. Posible ho ngayong gabi o bukas ng madaling araw. Partikular na either ho dito sa mga isla ng Babuyan o dito sa may northeasternmost ng mainland Cagayan. At kung saan ho sa ngayon nakataas ngayon signal number 5 natin sa may silangang bahagi ho ng Babuyan Island. So meron na ho tayong signal number 5 ngayon. Okay, Sir Obet, ano po ba yung mas mapaminsala dito sa super bagyo? Yung hangin na dala niya o yung ulan? Base sa pagtataya natin, kung tutuusin ho, pareho mong mapaminsala yung dalang hangin at ulan nitong bagyo, partikular na itong bahagi kung saan inaasahan natin na makakaapekto ng direkta yung sentro ng bagyo or tinatawag din natin na eye wall, yung katabiho nitong mata. Pero sa ngayon, masasabi natin mas mapaminsala yung hangin dahil napakataas na po nung kanyang hangin sa ngayon, nasa 185 km/h at sa super typhoon category. Inaasahan natin mas uniform ho kasi yung hangin, no? Kumpara sa ulan, may mga pagkakataon kasi na may ibang bahagi ng bagyo na mas maulan kumpara sa ilang bahagi nito. So sa ngayon po, masasabi natin halos pareho yung hangin at yung ulan ay magiging mapaminsala. Partikular na inuulit ko, dito sa mga lalawigan ng Cagayan, Apayao, Batanes at Ilocos Norte, dito direktang dadaan itong bagyong si Egay. At kapag pinag-uusapan natin, Obet, ang signal number 4 at signal number 5, gaano kalakas ang hagupit ng bagyo? Masyado hong malakas ito, no? Kung mapapansin ho natin kapag signal number 4, signal number 5, yung 185 km/h ay napakabilis na hangin ho nito, no? At kung tutusin, pwede rin siya magdulot ng mga storm surge, lalo na dito sa may bahagi ng Isabela at Cagayan area. So matataas ho na alon ang dala nito. Pwedeng umabot nga ho hanggang mahigit 10 metro yung alon na maaaring dalhin nito. Kaya napakalakas na hangin at inaasahan natin kahit mga puno maaaring magtumbalan, dulot ho ng mga malalakas na hangin mula sa signal number 4, signal number 5. Obet, natukoy nyo nga yung malakas na hangin na dala nitong bagyong Egay. Yan ba yung dahilan kung bakit sa ibang lugar na may nakataas na signal warning, wala pa ring ulan? Bakit po kaya ganito? Salamat po, Miss Gretchen, sa tanong ninyo kasi madalas ho nagiging confusion yan ng mga kababayan natin. Kapag sinabi ho kasi nating tropical cyclone wind signal, tama po yung binanggit nyo, Miss Gretchen, ito ay warning, babala. Ibig sabihin, paparating pa lang or mararamdaman pa lang itong magiging epekto ng hangin at ulan na dala ng bagyo. Kaya ho, ibig sabihin, binibigay ho natin o itinataas natin yung mga tropical cyclone wind signal upang maging pagkakataon ng mga kababayan natin na makapaghanda. Lalong-lalo na kapag nakataas yung signal number 1 kung saan po pwedeng maranasan yung lakas ng hangin the next 36 hours or within 36 hours or yung signal number 2 within 24 hours. So sana ho, kapag nagtataas ho tayo ng mga tropical cyclone wind signal, wag na po nating hintayin na maramdaman yung hangin. Sana maging pagkakataon ho ito ng mga kababayan natin, lalong-lalo na yung mga nasa malalapit po sa mga flood-prone or mga bahaing lugar o mga landslide area kung saan maaaring gumuho ang lupa na lumikas na. So sana, Miss Gretchen, ito yung maging pagkakataon ng mga kababayan natin na pumunta sa mas ligtas na lugar. Obet, hanggang kailan natin mararanasan ang hagupit ng bagyong Egay? Lalo na partikular na sa may bahagi ng Northern Luzon, uniulit ko ho, itong area ng Cagayan, ng Apayao, ng Ilocos Norte at Batanes, pinaka-crucial ho ngayong gabi hanggang bukas araw ho ng Miyerkules. Inaasahan kasi natin nalalabas na yung bagyong Egay bandang araw naman ng Huwebes ho, pwedeng Huwebes ho ng madaling araw base sa ating pinakahuling track. Samantala ho, makakaranas din tayo ng mga pag-ulan, hindi man direktang epekto ng bagyong Egay pero dulot ng habagat, partikular na sa bahagi ho ng Palawan at Mindoro area. May nilabas ho tayong advisory tungkol dyan na maaaring makaranas ho ng malalakas na mga pag-ulan. Maraming salamat, PAGASA Weather Forecaster Obet Badrina. Mga kapatid, Julius Babalo po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News5.